Hindi lang paputok ang bawal sa maraming lugar sa bansa. Bawal na bawal din po ang pagpapaputok ng baril. Kahit saan, lubahong delikado yan eh. At nakamamatay ang ligaw na balay. Gaya na lang ng trahedyang sinapit na batang si Stephanie Nicole, may ilang taon na ang nakalilipas. Nakatutok si Sandra Aguinaldo. taon na ang lumipas pero para kay Elaine nananatili pa rin ang sakit ng pagkawala ng kanyang anak sa ligaw na bala habang sinasalubong sa lubong ang bagong taon pumanaw ang kanyang panganay na si Stephanie Nicole sa edad na pito habang nanonood ng fireworks display malapit sa kanilang bahay sa Tala Caloocan City ngayong papalapit na naman ang bagong taon lalo daw niyang namimiss ang kanyang anak malambing, uh, matalino, mami siyang pangarap sa buhay. Paano mo nakayanan? Matagal eh. Kasi kahit matulog ka, inaalala mo pa rin siya. Nandun pa yung mga flashback, bumabalik pa rin siya alala niya. siyempre bilang ina, masakit pa rin. ang tanggapin. Naging laman ng balita ang pagkamatay noon ni Stephanie Nicole. Pinuntahan pa ng mga pulis ang tirahan ng kapitbahay na ininalang may hindi rehistradong baril. Pero hanggang ngayon, naghahanap pa rin ang katarungan ang pamilya Elia. Sigad na po yung magbigay ng sa kanya eh. Ayon kay Judge Jimmy Santiago, dating sharpshooter ng PNP SWAT, ang sinapit ni Stephanie Nicole ay halimbawa ng kasamaang dulot ng walang habas na pagpapaputok ng baril sa ere sa pagsalubong ng bagong taon. Sabi niya, kung mabilis ang bala pataas, lalo pa itong mabilis pababa, kaya nakamamatay. Depende raw kung anong klaseng baril ang ginamit. Kung 45 halimbawa, may maximum effective range daw itong 300 meters. What goes up, must come down. Papayad natin ang bullet pataas, pag na-reach niya yung tip niya, uh, na siya ulit. At mas delikado kasi meron ng ano eh, uh, uh, full gravity. Uh, mas, mas, mabilis siya at mas malakas. Ang ba balik niya... Paliwanag niya, kung diretsyong-diretsyo na nakaturo ang baril sa itaas, pwedeng pumatak ang bala sa iyong mga kapitbahay. Uh, direction ng fire arms mode, diretsyong-diretsyo na yung straight, pataas, maaaring bumagsak yan within the vicinity rin mga 100 meters sa uh, yung diameter. Pero kung naka-angulo raw ito patungo sa ibang direksyon, pwedeng makaabot sa malayo. Kimbawa, uh, boundary, nasa welcome rotonda ka, P pumutok ka uh, towards Quezon City, pwedeng bumagsak na yan bandang diliman. O pumutok ka naman towards Manila, pwedeng bumagsak na yan ng bandang City Hall. Sa walang habas na pagpapaputok, to whom it may concern, ika nga ang bala napipinsala ang mga inosente dahil sa trip-trip lang ng iba. Kaya panawagan ni Elaine, sana'y magsilbing leksyon ang sinapit ng kanyang anak. Sana wag na po kayo mapapotok para wala na pong batang madisgrasya sa maligaw na bala. Sandra Aguinaldo, Nakatutok, 24 Horas.